Liwanag na sumisikat salitang buhay ng lahat Ahle Sumayari. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Hindi mawawala kahit kailan ang mga sanhi ng pagkakasala. Ngunit nakapangingilabot ang sasapitin ng taong panggagalingan nito. Mabuti pa sa kanya ang bitinin ng isang malaking gilingang bato sa liig at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliit sa inyo kaya't mag-ingat kayo kung magkasala ang kapatid mo pagsabihan mo at kung siya'y magsisi patawarin mo kung makapito siyang magkasala sa iyo sa maghapon at makapituring lumapit sa iyo at magsabing, Nagsisisi ako, patawarin mo. Sinabi ng mga apostol sa Panginoon, Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos. Tumugon ang Panginoon, Kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo, sa puno ng sikmorong ito. Mabunod ka at matanim sa dagat at tatalima ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong, Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Muli pong pinaalala sa atin ni Jesus Nazareno na dagdagan pa natin ang ating pananampalataya at pananalig sa Diyos Ama. Sinabi pa niya, na kung maging sanlaki man lang ng butil ng mustasa ang ating pananalig sa Diyos, mauutusan natin pati ang mga bundok. Alam po ninyo, sa isang taong nagtanim ng butil ng mustasa, ay napakagandang hintayin ang ito sa kaniyang paglago. Kaya ang nagtatanim ay naghihintay hanggang paglipas ng gabi. Magpapatuloy siya sa kaniyang pang-araw-araw na gawain. Tutubo at lalago ang binhi nang hindi niya namamalayan kung paano. Ibig sabihin po nito, ang pagtatrabaho natin sa ubasan ng Diyos ay hindi natin kontrolado ang kahihinatnan. Tayo po ay pawang mga alipin o katuwang ng ating Panginoon. Tayo ang kaniyang mga katulong sa pagtatanim. Subalit hindi natin alam kung kailan, paano ito tutubo o mamamunga. Kaya nga makakaasa tayo na kapag gumawa tayo ng mabuti, lahat ng ito ay may mabuting bunga rin sa Diyos. Hindi man natin makita ito, hindi rin laging makakahanap ng kasiguraduhan sa Diyos. Subalit kahit hindi natin nakikita, ay umaasa tayong palagi sa kapangyarihan ng Panginoon. Umaasa tayo sa Kanyang kabutihan at awa na hindi nauubos at natatapos. Ito ang ating pinanghahawakan sa araw-araw ng ating buhay. Ito ang ibig sabihin ng pananalig o pananampalataya na kahit anong mangyari sa ating buhay, buong puso tayong umaasa at nagtitiwala sa ating Panginoon. Di po ba't ganito rin ang ating karanasan sa ating pakikipagrelasyon sa ating Panginoon? May mga panalangin at pagsusumamo ang ating mga puso na hindi natin alam kung kailan sasagutin ng Panginoon. Ngunit, hindi tayo dapat agad-agad na sumusuko dapat tayong tahimik na maghintay. Dapat sumibol sa ating puso ang tunay na diwa ng pagtitiwala at tunay na pag-asa sa Diyos. At hindi lang dapat tayo sumibol, dapat din tayong lumago. Kaya nga ang butil ng musasa ang ginawang halimbawa ni Jesus Nazareno. Sa sari-saring mga buto, ito ang isa sa pinakamaliit. Subalit kapag ito naman ay sumibol at naging puno, ito ay lumalago na napakalaki. Ganito rin nagsimula ang pananampalataya ng ating simbahan na dati ay napakaliit. Nagsimula ang ating simbahan sa ating pananampalataya kay Jesus at sa pamamagitan ng kanyang mga alagad at mga apostol. Ngunit tignan po ninyo ngayon, bilyong-bilyong tao na ang sumasampalataya at naniniwala sa ating Panginoon. Ganito ang misteryo ng ating pananampalataya. Hindi ito masasaklaw ng ating pag-iisip. Kaya nga mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ang bawat isa po sa atin ay pinagkalooban ng ating Panginoon ng binhi ng pag-asa, ng binhi ng pag-ibig, at ng binhi ng pananampalataya. Ang binhing ito, kailanman ay hindi maaalis at mananakaw sa ating puso. Uulitin ko po yung tatlong mahalagang binhi na hindi maaaring maialis at manakaw sa atin. Ang binhi ng pag-asa, ang binhi ng pananampalataya, at ang binhi ng pag-ibig at pagmamahal bawat isa sa atin ay may tungkuling gawing makabuluhan ang kanyang buhay para sa ikabubuti ng marami at sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon. Tayo pong lahat ay mga binhing inihasik ng Panginoon. Dapat lamang tayong lumago at sumibol. Lumago at mamunga nang mas maraming mabuting gawa dahil tayo ay hinasik mula sa kabutihan at kagandahang loob ng ating Panginoon. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.